everyone, welcome back to my channel. So today tuturuan ko kayo kung paano ako nagkilay. So first, nilinisin ko muna yung edges ng aking kilay. Kumuha lang ako ng blade. Then nag-start na ako na tanggalan yung sa gilid. So next, kumuha ko ng spoolie para itaas yung mga buhok ko sa highlight para malinisan ko rin yan sa ilalim ng kilay. So as you can see here, naglagay na ako ng base makeup ko. Then next, kuha lang tayo ng Nichido final powder or any kinds of loose powder. Then iset lang natin yung kilay natin. Then next, dust off lang natin yung mga excess powder. Then next, kulang tayo uli ng spoolie para ma-brush up natin yung hair ng eyebrows natin. Then pwede na tayo mag-start mag-fill in ng eyebrows. Kumuha ako nung Sace Lady na Tinted Eyebrow Gel. Then next, kuha tayo ng angle brush and spoolie. Binrush down ko lang yung hair ng eyebrows ko. Then naglagay na ako ng product sa ibabaw nun. Next naman, binrush up ko yung hair ng eyebrows ko para malagyan ko na rin yun nasa ilalim. And then, fill in ko lang yung end ng eyebrows ko. Then next, tsaka natin kukunin ulit yung spoolie para mablenda na yung kilay. Para malinis natin yung eyebrows, kuha lang tayo ng concealer.
Then, linisin mo na yung edge ng eyebrows mo. Pagkalagay mo ng concealer, kuha ka lang ng damp sponge, then tsaka mo i-blend. Para matim mo yung brows, kuha ka lang ng eyebrow mascara. Yung sunod mo namang gagawin, kuha ka lang ng brow powder para maset mo yung eyebrow gel. Then I'm using the middle shade or the dark shade para ma-fill in ko yung hulihan ng eyebrows ko. Then tsaka ko i-blend. Then next naman kunin ko lang yung lighter shade para naman yung unahan naman ng eyebrows ko yung lalagyan ko. Then blend lang uli. And that's it. Ginagawa ko na lang dito is basic eyeshadow. Kung gusto niyo na tutorial, comment down below. For more videos, please subscribe to my channel, then click the notification bell. Thank you. Bye!